Okay, so let's start converting our car key from this to this. So it's a flip key. Let me show you. Okay, yes. Okay, so yan yung chrome na yan, metal yan. So you can buy this online. Make sure lang na maganda yung review ni seller. At ito, yung button na to, yan, metal yan. Okay. So yan, una nyo gagawin pag na-receive nyo na yung conversion kit na ganito. Yan, ipakat nyo yung blade niya sa locksmith. Sa mall, 2,000 pesos yung sisingilin nila sa inyo pag nalaman nila sa kotse yan. Doon naman sa pagpunta naman kayo sa palengke or kung saan meron mga local locksmith, yun, ang siningil lang sa akin 100 pesos. So yun, sabihin nyo lang kay Mano, medyo puliduhan yung gawa kasi sa sasakyan. So yun, pagkatapos nyo ipakat yung blade, yun, diretso na tayo. So una nyo gagawin ay yun, unscrew nyo lang to, yung luma yung car key. Unscrew natin. Yan. Tapos open natin using our nails. Okay. Pag natanggal na yung shell, remove nyo lang to. Ito yung itatransfer natin itong fob. Yan. Iyan natin siya, transfer natin siya dito. So ayun, siguraduhin niyo lang kasi ito meron pang isang chip na it looks like a part of the shell but it's not. So yun, take note nyo lang yan. Itong isang to nakaangat na to. So isa siyang chip, hindi siya part ng shell. Ayan makikita nyo. So yan yung ID46 or yung transponder niya. So ginagawa niya is to start your engine. Okay, so mahalaga yan. Without this, hindi tatakbo yung sasakyan nyo. So yun, itatransfer nyo rin siya dito. So yun, medyo shake nyo lang yan, tatanggal na yan. Okay. Tapos yan, unscrew natin ito. Yun, sinabi ko sa inyo kaninang chip. So yun, may slot siya dito. So dyan siya ilalagay, ID46. So gamit lang kayo ng glue gun or kahit anong pandikit. Huwag naman masyadong madikit to secure lang yung chip natin para hindi malaglag. Okay, so yun dyan yun yung ilalagay. Okay, tapos paglagay nyo ng chip, sunod ito, fob natin. Ayan. Make sure na maganda yung pagkakalagay. Spring. Ayan. Ayan. Maganda na yung pwesto niya sa ilalim. So okay na. Pwede nyo siyang
makikita nyo. So yun, balik na ulit. Maganda na yung ayos nya. Balik nyo lang yung cover ulit. Yan. Tapos ang trick kung paano mag-flip yung key is kailangan siyang i-twist 2 times. Okay. Meron siyang lock para sumunod yung spring. Yan, siguro mga 2 twist lang. Yan. Tapos secure nyo na. Yan. Okay. Tignan natin. Okay. Maganda yung ayos yan, medyo pwede siyang i-adjust dito kung kasya yung kuko nyo. Yan. Okay na. So, okay na. Balik lang natin ulit ang screw. Kung gusto nyo lagyan ng grease yung spring pati yung mga screws, yun, pwede naman. Tapos tayo. Tapos ito yung sticker nya. So yan, meron siyang 4B na back cover. So chrome talaga siya. So yan, dito ko lang siya dito. Okay, so test natin. Okay, yan. Tapos test din natin siya kung gagana siya. Okay, so tignan natin. Okay, so nandito na tayo sa loob ng sasakyan. Try natin kung gagana to. Okay. There is a new parking surveillance video. Please open the gallery to view it. Ayun, gumana siya. Okay, that's it.